Ayan, kahit umuulan, all smiles ang ating contingent number 1. Isang masigabong palakpakan naman dyan for our contingent number 1. Contingent number 2. Kaya mo ba yan, Vince? Hindi. Pero ang daming supporters ng contingent number 2. Wow! Yes, katulad ng contingent number 1, kahit maulan, ay of course bigay todo pa rin ang performance ng ating contingent number 2. Yes, kahit umuulan, mainit ang performance ng ating contingent number 2. Ayan, maya-maya lamang ay matutunghayan natin ang exhibition performance ng contingent number 2. Yes, at ramdam na ramdam mo talaga, partner, na buhay ang spirit ng Coron Festival 2022. Yes, kaya nga sinasabing isa sa mga pinakamakulay na festival ang Oo. Coron Festival sa probinsya ng Albay. Kahit umuulan ngayon, di ba? Tingnan mo naman, all smiles tayo dito, di ba? Yes. And of course, thank you so much sa ating TCC ROTC unit, ang ating flag bearers for Thank you po. this afternoon's event. And that
Nasaan ang supporters ng contingent number 3? Ayan, di naman ako na-inform Miss Universe pala to. Or akala ko tapos na yung mutya ng Coron. Yes, energy kung energy ang ating contingent number 3. Isa pa nga, isa pa nga. Supporters ng contingent number 3. Yes! And
thank you so much, Tiwi Agro-Industrial School. Again, thank you so much to Tiwi Agro-Industrial School, DLC. Makakasama pa natin sila tomorrow during the Civic and Military Parade. Thank you so much. Marhay na hapon po sa Gabos. Yaon po kita nyo niyan digde para sa Festival Street Presentation and Exhibition.
Time consumed, 5 minutes. Okay, that's it. Wow! Palakpakan naman for contingent number 1. Yes, nakakatuwa naman talagang na-highlight ang produkto Oo. ng bayan ng Tiwi. Of course, ang Coron. Super effort. Like, marami nang nangyari, no? Nag-evolve na yung ating exhibition Yes. compared noon. Di ba? Kay itong panahon, sa Godgunyan, ang banwaan kan Tiwi ay bantog sa pagibunin Coron, asin man lain-lain na klase kay hinurma. Kaya mayong duda na ang mga tao ay makusog ang pagtubod, asin sarig sa pagpadaba kan sa tong ina na ni si Nuestra Señora de Salvacion. Saro sa mga rason por dahil mayaman ang satong banwa sa agrikultural na hanap buhay, partikular ang pagsira asin pagtanom. Dahil sa biniyayaan ni Inang Salvacion, ang banwa ang Tiwi, ning kakaibang daga. Nagkaigwang ideya ang mga tao na gamiton uni bilang hanap buhay sa paagi nin iba't ibang proseso. Uyaw ng pagpiko, pangbugkaling daga, pagsirni, paghurma asin pagluto, na ini magiging identidad kan sa tong banwaan, iyo uni ang Coron. Sa presentasyon na uni, mahihiling ta ang refleksyon kan sarong pamilya ni nagtatarabangan na dawa simpliyon sa na ang pagbuhay-buhay, buday biyo pa ang tigtatanyog din man lain na unos asin pandemya, pero dai kita tigpapabayaan, taaram ta makusog ang satong pagtubod sa satuyang mahal na ina. Sarabay niya tong subaybayan ang sarong istorya nin pag-asa, pagkasararo asin pasasalamat, hali sa barangay Baybay.
city into a new lockdown. Schools, restaurants, and bars in that country are closing. Supplies are being rationed to keep up with the unprecedented coronavirus panic shopping. Contingent number 2, 4 minutes and 55 seconds. Ayan! Palakpakan ulit for contingent number 2. Maraming salamat, contingent number 2. Ayan, na-showcase talaga nila yung COVID-19 pandemic. Talagang sinowcase doon kung gaano tayo nahirapan with this pandemic. But despite the challenges brought by the pandemic, talagang nangibabaw ang resiliency ng mga Tiwinhon. Well, they're setting up. Of course, we would like to invite you later on at night at 7 p.m. We will have the boxing sa plaza. Oo. Eh, balita ko, partner, ano daw, galing pa sa iba't ibang lugar. Oo, yes. Yung ating mga contenders Oo, mamaya. tapos parang may narinig akong parang may ibang lahi, ibang nationality. Ibang nationality, Oo, wow. parang ganun nga narinig ko. O, chika-chika Okay. lang ata sa loob. Only one way to find out. Yes. Dapat panoorin nyo ang Boxing sa Plaza. Mamaya po yan na 7 p.m. Oo naman. At mukhang nag-clear na din ang ating langit. Ano, Oo mukhang nga. nakikisama naman Oo. ata yung panahon natin. Talagang gumaganda na. Sana magpatuloy pa. Oo, of course, until tomorrow and sa August 10 kasi Mhm. we will have the Coron Shadow 1 and 2. Yes, and yung Coron Share to 2, magaganap po siya sa August 10, Wednesday, sa mismong Feast Day of St. Lawrence the Martyr. At 7 p.m. po, dito po yan sa Municipal Terrace. Of course, this Coron Festival 2022 is brought to you by the local government unit of Tiwi, headed by Mayor Ami Villanueva, the Sangguniang Bayan of Tiwi, headed by Vice Mayor Jojo Oclimaco, and the Coron Festival Executive Committee. Thank you so much po. Again, meron po tayong art exhibit dyan po sa Old Ceramic Building from August 8 until August 13, 2022. Kindly drop by kung wala naman kayong ginagawa, di ba? Yes, tampok ang mga likha ng ating kababayan. Fellow Tiwinhons, ayan, talagang showcase dyan ang talents ng ating mga fellow Tiwinhons. Ayan. May magnanarrate po ba sa contingent number 3? Wala naman? Wala naman yata. Wala, okay. Mag-signal na lang po kayo if okay na.
Gusto lang natin i-advance congratulate ang mga kasali sa Festival Street presentation kasi Oo. effort pa lang, talagang panalo na kayong lahat. Oo, hindi talaga nagpapatabog. Lahat sila, Oo, lahat sila magagaling. kahit short lang yung oras ng kanilang preparation, hindi halata hindi halata na meron lang silang less than a month to prepare for this activity. Kaya advance congratulations po sa inyong lahat. Ayan, excited na ako malaman. Ladies and gentlemen, this is contingent number 3.
Contingent number 3, 4 minutes and 34 seconds. Ayan, masigabong palakpakan naman for contingent number 3. Very cool.